Magandang araw po sa inyong lahat. This is Prof. Music or your voice professor, teacher Ryan. So for today po, I'll be singing a beautiful composition by Miss Yeng Constantino. For sure, alam niyo po ito. Siyempre, para po sa mga lahat na nagmamahal, lahat po ng umiibig. Dapat pag nagmamahal tayo, isa lang. Walang number 2, walang number 3, walang number 4, walang number 5. Kasi pag masyadong maraming numbers, ang tawag po dyan ay kaya dapat one and only lang po. Okay? So this is the song. I hope you will like it po. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nung matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na inintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. Humihinto sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, humingiti ng kusa aking puso. Pagkat nasagot na ang tanong, nag-aalala noon, pag may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na inintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. At hindi pa ko umibig na ganito, at nasa isip magkasama ka ng habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na inintay, puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal. Ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. Yes po, pag-ibig ko'y ikaw, ikaw. So thank you very much. Please don't forget to follow me here at Laika. Maraming salamat po sa lahat, especially kay Travel Thailand. Thank you so much po.
And sa lahat po ng nagpo-follow sa akin dito, maraming salamat po. Also, please don't forget to follow me at Live It. I'm Prof Music. And of course, sa YouTube po, Voice Lesson with Teacher Ryan. Thank you very much po at magandang umaga, tanghali at gabi. I love you all.